Wow, look at that. Aglo kay kakabsakti. Sika nga kangkong chips. Mo yun nabayag ko kayat nga padason dahil kung kayat ko nga kamanan. Tatnala nga dati. Time na di kabsakti ta siyempre awan maaraamit na ni bagbagyo. Awan na sa usap na titudo. Kung tatakat maramanan kayo. Nala, umay kayo. Siyempre gamit ko dati original nga gamit ko. Kahit kayo pa no, maramanan kayo ta mula nga. Crispy ka no. Di mo kagatong ano kung nurse nga na. Papututan tayo nalalaeng kano mas may mayap. Mas kadagiti dardara, dagiti friendship ko kanya kanapudot. Excited ka kabsat ko nga inurata. Ay na. Nabayagan nga kaya't ko nga talagang aramidan da ito eh. Kumarang-aramid. Today is the day nga kunada. Sarap! Sama na paigat. Wow! Excited na ako nakabsat na inurat! Nagbanglo! Ayan no, crispy fry na talaga kikabi mo kabsat ako. Kompleto sa recados na. Kaya umaya mo unti bangunan yun. Sarap! Talaga si kayo. Wow! Crispy nga talaga na eh. Talaga nga, mayat talaga nga harap ngutan. Ay nakit. Agraragsak mo dagiti alagak ng kastan. Oh my God, nga talaga. Excited na ko nga, ngarap ngutan. Talaga nga, ngurs na natin nga talaga Ayun na, crispy na eh. Makururay yan, ay nakit. Try tayo, nakabsat ko nga inarap. The wait is over nga kunada. Wow, look at that. Crispy, delicious. Crispy nga talaga kasi kayo. Hindi ma. Ina. Hindi matagbato. Mabali nga panglakon. Crispy, ore cross ano na? Dimas? Pabulong. Siyempre ta. Balangam. Masarap na try mo. Try. Oh. Be. Nya. Crispy? Crispy eh. O, sige ilo ka nung pasaway. Dimas? Dimas. Wala kanyam. The best. Try nyo. With sibuyas and sili-sili. Sili-sili. Sarap. May mas pa yung Sarap. Nagipas. The best! Oh! Mapakailangan galat yung balangag dita. Arubayang sa kumagang crispy fries ay ipraya po na yung gimas kan kapsakaw. Padasan tayo mamot ate kulang na takwa. Tagada nga na imas mutlat takaw. Padasan tayo amin na tanong amotay tibag pagatayo. Ay.